Olay, magandang gabi, Luzon, Visayas, and Mindanao at karing kabalin OFW, kababayan na sa ibang bansa. Magandang gabi sa inyong lahat. Totoy Balat ng Apalit, Pampanga. Magandang Bengi, Kekongan. Mahayong gabi sa mga Bisaya. Mahayong gabi sa mga Panay Island, wherever you are sa Visayas and wherever you are na Mindanao. Magandang araw, gabi, umaga sa inyo. At sa ating mga kapiestahan dyan sa Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga, happy fiesta po sa inyo. August 16, 2023. Ayan. Barangay Sampaloc, ang patron. Apong Duque o Apong San Roque. At ang kantata mo, tungkol ka rin mga santing at mga lagu. Ketik nga Apalit, Pampanga. Ayan na. Kung munta ka Apalit, Pampanga, haunina, bingdasnan mo. Ingkanta kong ngayon, kareng taga-Apalit, lalong awsandapin, ay labit niya pa. Akakita mo mga lagu, mga santing, at lalo naging pamatyabin. Kita ng pamangan, man maselan, hanggang nanong daing o kayang asan man, hanggang nanong ulam, pwede dangawang paralan, ketang pamagluto, kanya mandang ng gisa ni. Dening taga-Apalit, ang sandang ay lapit, lalo naging Mayor Apalit, Jun katang kuya, at ketang Vice Mayor na Peter Nukumya. Autan karetang kainakan, basal ng matyabe, hanggang ating inuman, ela makipate, lalo rin ng kaluguran, dakal lang kayabe. Dening taga-Apalit, akit mo'y maganakan. Dening taga-Apalit, ang sandang ay labit, lalo naking pamakyabe, tuneng kaluguran. Ang sandaping ay labit, ketiking Apalit, Pampanga. May pabengi po, may payabak, may paugto, sang kaman ngayon, maabutan ng aking life. Kitang pamangan, laluking Apalit, lalong lutulapin, dakala pamangan, baludang iluto, botang miras kapin, botang piyesta napin, ang sandang apong iru. Nung mipasyal ka Apalit, akit mo ring mga lagu, ampong masanting lalaki, keniking Apalit. Nung mipasyal ka Apalit, tuneng pamakyabe, teka. Apalit ay labit, ketiking Pampanga. Pauna ng Mayor Jun Tatangco at Vice Mayor Peter Nukum, at kikatamong Secretary Glenn Danting. Kini ang Apalit ay labit, ketiking Pampanga.